Alright guys, salamat sa mga nandyan. So may live po tayo ngayon, premiere. Nasa premiere po tayo mga kapatid. Kapatid Jan Marie, shoutout. Oh hirap, akong nakaraan na kay sarap. Kari Cadalso, shoutout sa inyo, team support. Nasa premiere ko pa ako yun, meron akong premiere. Mami Chiban, shoutout. Tekas, thank you. Pangalapit din ako pala ng Tekas. Kaling ikaw ay lalayo. Yun, Tekas. Baba lang po kayo ng bahay niyo dyan. Salamat sa paharap. Kapatid Jan Marie, thank you. Tapos na yata itong ano ko, yung premiere ko. Ngayon, the end na. The end na yung premiere. Sakaling ikaw ay lalayo. Michael Vlog. Ayan. Kakatapos, Pekas. Kati Cadalso. Ayan. Salamat sa mga malulupit nating bisita dyan. Tapos na yung ano natin. Ate Lani. Thank you, Ate Lani. Salamat sa paharang-harang yun mga kapatid. Mati na. Tapos man lang. Kung darating man ang isang araw, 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 sino po gusto umakyat dyan, mga kapatid? Tamang-tamang na tayo. Dalhin mo na rin. Sino gusto umakyat dyan, mga kaibigan? Yan. Sa mga gusto umakyat po dyan, meron po tayong hagdan dito. Yan. Thank you, Mami Chiban. Sa team support, 3 million in the house. Alaala na iniwan mo. Bakit ako'y iniwan mo? Bakit? Alright. Shit. Okay na?
Uy, nagabugmon ka na. Saan ka man, sa'yo'y malala mo, aking nakaraan. Nalalaman kong mahal na kapatid mo, kahit ang nagkalayo. Aking isang-isip, ganyan talaga ang pag-ibig. Walang pangako ng ganyan talaga ang pag-ibig. Talaga ang pag-ibig. Ganyan talaga ang pag-ibig. Talaga ang pag-ibig. Talaga ang pag-ibig. Hirap isipin na ang ay tuluyang mawawala sa akin. Ko maamin sa aking damdamin na ngayon'y walang anak sa aking piling. Patawarin mo ang puso kong nagkamali. Pagdating ay mali sa tulad mo. Patawarin mo sakalit nasaktan ko ang damdamin mo. Tunay na ikaw pa rin. What's up? What's up? Replay sa premiere. Nice lang, shout out. Kung wala ka, hindi makaya. Ikaw pa rin lagi sa alaala. Patayain ang aking sarili. Nice lang, shout out. Team support. Number 1 na boys. Gapit. Patawarin mo ang puso kong nagkamali at naghihintay pa rin sa tulad mo. Patawarin mo Ayan. nasaktan ko ang damdamin mo. Tunay na ikaw pa rin sa puso ko. Ang trending, shout out.
Yup. Alright. Tamsak Nonoy. Ate Maricho, shout out. Akin kay bilis naman malahon pag-ibig mo sa akin sa isa't mata. Tignan sa isa't mata. Isa't mata. Kwento tungkol sa magkaibigan na duling at pilay. Surente ka ni kan. Panik na dito mag-istorya kita ni kan pilay ni duling. Yan. Naman na yan. Panik naman na yan. Kwentuhan tayo ng mga malulupit na kwento. Mga yung mag-istorya. Tagay-tagay. Igno pa ang isang kisap mata. Hinay hariyan ng para sa labas. Gusto rin ko din. Gusto na rin. Yan kapatid si kapatid na Nenalin. Lupot yan. Yan, salamat sa pagkansa. $30 pa lang ako. Igno pa ang isang kisap mata. Shinos. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's
it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood, but then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous, it's the world honestly burning. That's all I'm learning, hope that we can make a turn and start reversing. All our minds, we put the work in, we got some work, man. I can hear the demons call when they do what they do, and now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through. Gotta get through this, life is a nuisance, tie up some loose ends. I try to be human, find a solution, my evolution. A place like this, it didn't exist, we made it like this. So you can go pick the bad or the good, got a glass halfway. I know, it's easier to hide than just to lay low. Not everyone in life has got a halo. I'm standing in the red inside a payphone, just wanna break, no. I'm not gonna give in, take a last shot, Michael J. Win. No, I'm not a robot, I'm in my own skin. Never get lost when thoughts pull you in. I miss the old you, we died with a purpose. All the energy around me felt nervous, scared I would pop off fast to the surface. Had to cut it off before you made me worthless. Torn apart, I've been torn and scarred. I had a given art, but now I'm thinking smart. I'm keeping up my guard, I'm hiding every card. A royal flush of love, you never know what's hard. With a back to the mat, gonna see where I'm at. I'ma fight like I'm mad, I'ma be something that they can never be me. Nice try, but they'll see I achieve everything while they stay salty. I can hear the demons call when they do what they do, and now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through. Walang asawa, tagahulay ikaw. Nagbigan sa may May muna, host. Sige po, kapatid, nanay-nalin. Ingat ka po dyan sa Canada. Medyo shoutout po sa minamahal natin dyan ng OFW. Ingat po kayo lagi dyan, mga kapatid. Para na lang pala may sasaya. Salamat po kapatid na nilalin sa pagtambay. Kaya mo kapatid, pag may i-play kita, kamusta pala yung WH mo? Saludo po ako sa mga tulad niyo pong OFW na malulupit po kayo. Talagang handa kayo magsakripisyo para sa inyong mga mahal sa buhay, sa inyong pamilya. Ang ating pamilya. Shoutout boss! Ayun! Yan. Masasabi ko lang talaga sa mga minamahal nating abroad dun sa ibang bansa talaga. Napakalupit nyo. Sana patuloy po kayong gabayan ng ating Panginoon. Para sa ganoon ay maabot nyo ang inyong mga pangarap sa buhay.
Ayan. Tugtugan muna tayo mga kapatid. Ayan. Ha! Ha! Mo sa akin. Yan, Pops Earl. Gusto mo umakyat, Pops Earl? Gusto mo magpanik, Pops? Pasaya ko, Pops, ng ating live. Yan. Ang aking tunay na nararamdaman. $7 million in the house. Kambog-kambog lang yan. Marag kuha, tek mo yung pero nangorag talaga. Ang pag-ibig mo'y aking kailangan. Hilig na walang hangganan. Tunay na nararamdaman. Kapatid Josa, shout out. Oops. Baka gusto nyo makyat. Ayun, bigyan kayo ng hagdan. Josa, type mo lang Josa, Earl. Type ko lang ng Earl. Yan. Josa, type ko lang ng si Ate Bella pala. Paayuda na boss ha. Binawasan ako ni Lolo Kobe. Sige. Ayudahan kita. Wait lang. Iligpitin ko muna itong mga gamit ko dito. Ayudahan kita. Marami tayo dito pang ayuda. Yan nga si Ate Bella. Maraming pang ayuda yan. Uy. No. Ito si Pugi. Pugi. Abo ba? Aba ni Pugi. Tawagan mong Pugi. Yan. Hirap talagang magmahal ng syota ng iba. Aha. Nabisita ka. Oh yeah. Hirap talagang At naman kaya ng iba. Oy, shoutout mo na yan. Emily Bermundo sa Panganiban po, Tumbaga, San Rafael. Iiba mo na si Tito D-Boy. Yan, Tito. Lupit talaga si Tito D-Boy. Napaka-lupit talaga. Supportive. Isa sa pinaka-supportive kong Tito. Talagang Tito D-Boy. Wala ko yan mga sabi, mga pap. Shoutout sa Rangasao family dyan sa Camarines Norte. Tumakamamayan dito siya tako. Sakit sa puso maniwala ka. Ang sabihin nila sa'y di ko magagawa. Hello, Boss Jimmy. Yan, may mga pangayura tayo dyan. Wait lang. Baba ka, Pops Earl ng bahay mo at ipipin natin yan.
Sino gusto umakyat yan at tatagal? Ikaw lang ang aking mahal. Alright. Yan, salamat sa team creators. 10 million in the house. Kapatid dyan, Marie. Yan. Kain tayo, kain. Ikaw lang ang aking mahal. Shout out ka Tita Jeneline na agom na dito di boy. Shout out gimana Tita Jeneline kan. Wala man diyan ngani pag Isipin na lang natin na kinain na bad ginastamikos. O kaya subantay din. Dinakdakan ba agad daw? Pamulutan? Baka na bang yun? Uy, nulad. Kinain mo sa taas. Sinira na ganyan. Bad Bad pinulutan, waray na man sa bat. May niling ako sa bangin. Marumit mo kayo ko sa kaplas. Bada mo na ito. Ay, wala ako. Yang kadit man. Sarabing arog mo sa nakaniyo. Dako nito. Oh, bako ito. Ang bit-bit Kulay puti. Bako, transparent lang siya. So, baging pang tinda sa tindahan. Arog lang kayo to. Arog lang kayo kadit. Hindi lang sa lamesa. Arog lang kayo. Bit-bit niya naka-plastic. Baka yun ito mo. Pag binawasan na. Ako na ito. Ako na ito na kinabang.
Ganda ko pagka di pampulutan ka doon lang, nagtimpla nga doon ni hermano. Kasi di ko natanaan. Hindi kaya kita nagkaraon, tapos sabi niya. Parang ako, nakadami na akong kanin, tapos ang ulam. Dahil ka baga man. Kahit kayo dito, Paps, oh. Kaya. Init? Hindi ka to, nagkakususad sa tabahan. Sapak. Handa. Swerte na yung pagka, ano natin. Binada na. Pag chicken nga, naubos niyo pag sira dahil. Ano yung partner ng Sprite? Ano? Sprite. Blue. Blue? Blue. Ito pulutan. Ang shape mo. Alas 8 na pa lang. Okay pa man. Yung maaga pa alas 8. Ano pa yun? Alas 10. Mas Nabalam. blue siyang cut Alas off. 10, mata ka pa. Nasun siya ako natin. Alas 11, maribo ka pa. So nagalaba ko, maribo ko pa. Nawa ka na ako magparalive. Hindi ka na itatalaw. Monetize na. Ha? Monetize na. Hindi ka na itatalaw. Pero compensado ka na. Igising ka na. $30 pa na, $70 pa ang kulang. Magkano yun? Magkano na yun? Nasa 1.5. Ang pwede lang yan. Ang lagyan. 53 ba na? Magkano palitan dito? Tapos, diretso sa? Oo. Di ko pa kinuha sa ATM mo, duman? Pinasok ko na sa ATM ko. Di ba papalitan agad yun ng pin? Papalitan agad ng pin. Yung pin mo, Tapos intraga mo. may bibigay kasi ba silang pin, tapos papalitan mo. Intraga mo sa misis mo. Correct. Iwalat mo yan, ano? So, ATM mo. Ha? Iwalat mo. Jennifer. Gamo item ko. Baka nagparaloon ka na, tapos log mo sa log naman. Sabi ni Sir Jerry ko dati. Kasi pa 20-20 is 5 months mo lang. Kasi 20 kung kano nahulog ko ito, kaya mo man itong 5 months. Basta tapos na motor. Botsin mo muna Jerry yung ko motor mo. na nag-chat. Pinapatok kong kasal na dako. Pwede po, sir. Ngata, makikaw ka. Yung chat. Para dadag Eddie. Eddie number. Taga Samar. Bato. Ang summer na siya niyan. Summer late. Nasa. Bato, gasan siya. Taga Samar ba ka siya? Nag-request na siguro. Sige siya ng independent live. Alo yun naman kaya. Para mawala Gurangan siya sa na. masbate. Gurangan naman kaya doon siya. Ang independent live siya, tapos nasa siya sa masbate. At pag independent live naman siya, nasa naman siya sa Inda. Hindi na siya may independent live. Inda. Hindi na ito. Hindi mo kayo sila naka-akasyon, no? Kaya nag-independent live para matanggal sa ano. Gurang na lamang siya. Ano niya. Ako ba siya gurang? Plus pa man ito. Gurang na kayo sa bagit. Pero Kanin, tatang. control sa kanin. Tapos na magkanin. Kanin ka pa, ulam ko ba? Inubos ko na. Parang di na ako makakain. Sinula yun, may ulam pa sila ngayon. No. May hawak niya ang wasapin. Tatagal ako magpa-wasapin na ako. Ang gwapo sa pin. Ang wala, saro. Hindi na siya sa field na ano. Hawak ko nga ang wasapin. Magpalong niya yung wasapin. Kunti ang WhatsApp pin. Para credit ito, Kunti ang dakol. click mo dito ka ng StreamYard. Hawa ko ng StreamYard. May namagkan pa lang kita tabi ito.
May mga homepage ba sa ano na si Jude? Ano ko na mag-ano ka na yun. Si Ose? Mm-mm. ML. Pwede man hindi Tapos, mag-live. i-stream mo. Pwede man hindi mag-live. Direct yun sa YouTube pag Pero nag-live. magpalakas ka muna doon. Mag-email ako pero may akong take-back. Oo, yung baga pa mo nagiging. Kasarog ka sa bataan. Di ba ako? Anli life man siya. Kaya lang nauya, makmapuna naman sa dulo. Wala, balik ka dati. Tigang ni-stall ko baga? Alas naman na. Tol. Ano, ni-stall ko? Bakit kung gusto mag-amon, pwede man Candy Crush, pwede man i-live. Mas ka ng amon. Tong Boring is, mo na. pool, Tungit mo na. pwede man pool. Kung partida ko yung talpakan. Yan naman ganyan. Spider talpaka. Na. Kaya ang ganun yung Duterte. Ako dyan mo. Mabalik mo na pag, ano, ni Marcos. Hmm. Sarap yun. Close mo na niya baga Tuesday. Binete na ba ako ng sutang ng Pilipinas? Bed Puro na ito. balita. Bed na ito. Para may binete na smart na sila. Binera na ni Duterte. Ganyan, kung dati. Utang niya. Pero ang video na ito. Wala pwede lang kasi dito, D-boy. Ito, D-boy. Wait lang. Busog ka baga. May ako mag-ayuda pagkakain. Na lang. Ikaw ang gusto. Hindi nagsisigod na. Saan ko lang talaga pataba yan? Taba na si Rico, no? Nag-blooming pati. Ikaw na. Nabaray binusad. Nag-blooming pati, oh. Nabaray Hindi yun sa flower. stress. Minsan mag-stress yan siya. Ba't na yung SD Monday? Kaya ni nagsisigod. Nabaray binusad flower. Tawaran ko. Pagkarukahan daw, no? Pagkarukahan daw, no? Pero lang bigla. Magganang payo kayo. Sarap na, sabi ka naman kamustahan. Pwede ka na, ano. Mata pag-webin mo rin naman drawing. Close na pa. Pag-abot na baga. Kaya po is daw, no? Pag madali mga kwas. Pero sa June, ano, Stress. stress iyang content, ano, base. Sa mga exes, dahil ko nasa ring na doon. Hindi. Tapos- Kasi Robinson mo sana. Hmm? Kasi Robinson mo sana. Yun nga. Pag mga pwede. Dapat si Risa ma-offset nito. Malaki pa ba siya, no? Hmm? Malaki pa? Kaya sa Jen ang karong matagas ng kayo. 2,000. Pag pwede namin. Intindi kayo. Kaya, Ang niya bankrupt mo. si Nandiyan na. Ha? So, Luis sa Jane na nagpabakal ng TV. Ah. Uy, di pa ba kita nagpa-Gcash? Binalikan ko. Hangga. Ako. Nag-Gcash na. Dahil hindi kasi kuhado ang kwarta. Dahil hindi kasi kuhado kung makatao siya. Paano may trabaho? Gusto makatao siya kung hindi Tik, niya. susunod-sunod natin natin ani. Tsaka, ang ganap itong afam. Maghanap na siya Iyaw may kapal. nagsusulsol. Itsura yung mukha. Kapag Magpapatulan siya ng kapal. bagamang. Hmm. Habo niya talaga. Kapatid Chen, shout out.
Yan. Ano na ako nag-reduce? Simbag. Nas-gis na. Yung simbag pa talaga. Nakabihis na. Naugali, salbahe ka di. Nakabihis ka, nakatulog na. Pag-ibig na, walang bigla. Sinaya na, dito na alas 5, di mo na alas 5. Binuksan ng Sino ba? pinto. Muli ako pag-ibig talaga. Hindi man lamang bukas binuksan. Uli mo, uli. Ang buhay. Gure. Ambog. Mas maray pa mo daw sa pinagdaban. Bakit kay kalinto? Hindi ka nakalinto. Mami Michelle! Wait lang Mami Michelle at bibigyan kita ng panty. Tripod ka lang dyan. Mabigat. Lima. Bos, tulus ako. Bos, tulo. Tulo 43. Ayos mo lang yan, ka na dyan. Para? Lima? Oh, turun break na kita di Karo. Asik Sino gusto umakyat dyan? Shoutout sa lahat ng ating mga kababayan dyan sa ibang bansa. Hindi na ako nakakapag-live dito ngayon. Busy na kasi. Sasabi sa'yo na ikaw ang pinipigil ng puso ko. Aking nadarama ay para lang sa'yo. Asahan mo ikaw sila ay di na malalago pagkat ikaw ang laman. Puso ko isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan. Di ako makatulog sa kakaisip sa'yo. Bakit ikaw ang sila? Ikaw ang dahilan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Di ako makatulog
sa kakaisip sa'yo. Ikaw sila, ikaw ang dahilan. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan. Di ako matutulog sa kakaisip sa'yo. Ikaw sila, ikaw ang mahal. Chris! Shout out! Ang dahilan. Kung pa rin kaya ang iibigin mo, kung makakita ka ng higit sa isang katulad mo. di ako magbabago. Tulad ng sinabi ko, ang pag-ibig ko'y para lamang sa iisang puso. Sana ay hindi lamang sa labi mo marinig. Yan ay asahan mo, ako'y tapat sa pag-ibig. Sabihin Ayan, sa gustong umakyat dyan. Meron po tayong hagdan. Hingilan po kayo ng hagdan. Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang nila na labi. Tumatagal sa akin lalo ang napamahal. Naman ako kung paano makalimot. Bandico J-Mar Products. Ngayon, ang Jollibee Favorites nyo, no minimum order required. Kaya mas afford delivery.
Ako sa'yo nagmamahal. Hindi ko maiwasan. This is DJ Jmar of Sitio Laguna, Barangay Matuo, Tayasan, Negros Oriental. You are now listening to the music of DJ Jmar. Music is the only thing you can love without breaking your heart. DJ Jasper. Baby ko, patawarin mo ko. Baby ko, gusto ka na. Ako ba'y iniibig ka ba? Baby ko, hanggang kailan ang pangako ng iyong pagmamahal?
Ay, Pamela, shout out. Puso ko aking nadarama ay para lang sa'yo. It's 2019, and you are listening to the great remix of DJ Opo. Nagsama-sama, nagkaisa, para maghandog ng magagandang musika. This is the remix of Pilar Mix Club DJ. That's 2K19. DJ RTG. Kita
And then you're going to allow it. And then once you're in your dashboard, you're going to join the channel. You're going to open the community settings tab. Then you're going to take the link. Okay, you're going to copy it. Then you're going to paste it into the moderators. You're going to click enter. And then you're going to hit nice one. You're going to save those settings. And then you're going to need to go live. You're not going to join streams that aren't live. Every time you go live, Nightbot will take up to 5 minutes to appear in your chat. So please bear with it as it will be detected. In the meantime, we can go ahead and set up some basic commands so that Nightbot has something to answer to once we're ready. So, for example, we can do a Discord command. So if somebody is in the chat or wants to be in your Discord, we can do that. So we can make the command !Discord. And then here is where you can get the Discord info link. In this case, it's going to be discord.gg/nightbot. And in this Discord, if you're having any trouble, it will invite you to our community Discord where you can get any kind of support that you need. Next, we can adjust the user level so we can allow different people to use the commands that we are creating. In this case, I want to allow everyone to use this command, and the command can be executed every 5 seconds if somebody wanted to. Now we're going to submit it. After we have our first command, we can go ahead and create timers. What timers do is they allow you to remind people in the chat to make sure they're subscribed or make sure they like the live stream. So we can go ahead and add a timer. We call it reminder. We'll say every 15 minutes we can have it execute, and after every 2 chat lines. Okay, so you can submit the timer reminder. So all in the meantime, we've been live. We've been live for about 2 minutes. So we can go ahead and try to see if Nightbot is in the chat now. So we can go ahead and execute our command that we did earlier. See if Nightbot has joined us earlier. If not, like I said, it could take up to 5 minutes. Alright, and that actually only took a little bit shy of 3 minutes for Nightbot to join the stream. But once it did see that I typed the Discord command, it responded. You can also do song requests and do auto DJ with the chat. And you can look at the default commands that are automatically on, and you can turn them on or off if you'd like. From here, you can also adjust spam protection, so if you don't want people to be able to spam capitalization, or links, or symbols. What's going on, guys? Leon Rat here, and in this video I'm going to show you exactly how to set up Nightbot for your Twitch channel. I'm also going to run you through quite a few different copy and paste them in well for more content, which is rat_bot. This isn't actually a bot, this is a second channel. I don't ever use it. And then for Nightbot, we're going to come to nightbot.tv/login. Then we're just going to go login with Twitch, authorize that there, and then we're in. So this is the screen you'll see. This is your dashboard. Obviously, there's going to be like nothing here, there's going to be no stats or anything. That's absolutely fine. The next thing we're going to do is come up to the top right here and just click on join channel. Next steps, ensure that you have modded Nightbot in the channel. If Nightbot is not a moderator, it cannot function properly. Exit Twitch channel and type /mod space Nightbot in the chat. You can just copy this here. Let's go. You can go to Twitch and go to your channel. And then down here, all you're going to just do is paste that. Which is /mod space Nightbot. Once you've connected everything, what I would do after that is actually go through all these tabs on the left-hand side, because there's a lot of information here, and just get yourself familiar with all of the different tabs. And once you're familiar with all the tabs in Nightbot, I would then come down to the tab, click on this thing, and then what we're going to do is we're going to disable access tabs, The reason we have to disable these is because any setting up Nightbot. So just get rid of these. The reason that we disable the links filter is because that means you can post links to chat. I don't like anyone posting links to chat except for clips. However, clips are a link, so you will need to have this on, otherwise it will get timed out by Nightbot. So once you've done this,
you've disabled these four, then the next thing you can do is come up to the commands tab just here, click on that, and then click on default. Then just have a little look through all of these commands. Some of these are enabled, some are disabled. Just familiarise yourself with all of these basically. And then to add your own custom commands, yeah, and then you see it says 0 entries. So, here we go, custom command. So how do you make a custom command? Well, it's very simple actually. All you do is come to the top right hand corner here, click on this one there, and what's the first one? Say socials, let's do socials, so exclamation mark. Socials, you need to create this place on the as well. Then just go here, social links. And then what you can do is add music. So we could leave it like that. Once you've got music, then you can put this website, Instagram, I would use a service called Linktree. I'll just show you my Linktree quick. So if I go to socials, there we go, all the social links are there. This is a Linktree link, so it's nice and clean. Nice and clean. And I've got all my different socials just here all in one link. I would definitely recommend using Linktree for all the different links. It's just nice and easy, nice and clean, and Lightbot doesn't take up too much room in the chat. The next option is user level, and this is going to be everyone, subscriber, regular, nice and clean. All you need to do is put it here, and I've got all my different socials just here. I would definitely recommend using Linktree for all of the different links. It's just nice and easy, nice and clean, and Lightbot doesn't take up too much room in the chat. The next option is user level, and this is going to be either everyone, subscriber, regular, VIP, moderator, or owner. With socials,